ating mga ingredients. Meron tayong mga 5 to 6 cloves of garlic na na-chop, sibuyas. Sa ating mga gulay, ang gagamitin natin is mga 5 pieces of bokchoy, sitaw, itong piraso ng talong na hinati ng ganito kalalaki, cooking oil, iodized salt or asin for seasoning. Meron tayong freshly ground peanut butter. And then, gumamit tayo ng oxtail. So, napalambot na po natin itong ating oxtail for 2 to 3 hours. Para mas lalong sumarap yung ating kare-kare, gagamit din tayo ng Mamacita's Kare-Kare Peanut Sauce Mix. Tapos, yung gagamitin nating bagoong para sa ating kare-kare is yung ating Barrio Fiesta. Mapapansin ninyo, meron na actually water ito nung pinalambot natin itong ating oxtail. Kaya mga 4 cups of water na yung nakalagay dyan. Kuluan lang natin itong ating oxtail, saka natin isusunod yung ating mga ibang ingredients, kagaya ng ating sitaw. So, pwede po kayong maglagay ng atsuete, kaya lang itong ating Mamacita's Kare-Kare mixture is meron na po siyang atsuete na additional, kaya nagkulay na yung ating sauce kung mapapansin ninyo. Lagay na natin yung ating sitaw this time. Ayan. Halo lang natin ng mabuti.